Bilog ang mundo, guys. Welcome to Skull Cove, still in Carnasa Island. At sige, libutin natin ang Carnasa Island. Meron silang mini cave. Ay, hello. Sorry. Inyuhan ang makaon, Royal? Ha? Ilan din? Uy, ato ko na mo. Pwede ni diha maligo. Dili kay bulubog. Ito yung cave ng Skull Cove na may underwater siya. Asa to gingon ninyo itong magtiayon nga mo ni siya. Amo to dito. Ilang dito sila nag-suicide. Tapos ka na. Ano siya, dihala na dito siya pato sa laong. Langog niya. Di lang makita. Kuyawan man ta. Ang sa Skull Cove. So parte ni siya ang kanilang uba. Skull Cove Cave. Ako dito. May kakabingi yung ano, ang tawag dito, kamingaw. Balik ko dito. Hawak sa paka dito kay panas man to dito. So, hindi siya dead cave kasi may stalactites siya. Yan. May storya kasing konti dito. Hanggang tips. Ito yung may mag-asawa daw. Nagkaroon ng sangla. Ano ba sa Tagalog yung sangla? Sangla. Ano ba sa Tagalog yung sangla? At ang battery lagi naglupa ka ikaw nagkampo siya. Ano na dai? 1, 2, 3. Thank you. Sige, tingnan sa ilang term sa sangla, te? Ilong. Kitong leprosy. Yan pala. May part din sa Palawan natin na isang maliit na island na makauna din sa pwedeng ano pala. May mag-asawa kasi dito nagpakamatay dahil pareho silang nagkaroon ng leprosy. Yun pala yung sangla. Ano na siya? Tapos, kusa sila nagpalayo sa sangkatauhan. Tapos dito sila napadpad sa islang ito. Carnasa Island. O sa ito nga, din ito, lips. O sa to? Ha? Skull Cove Island. So, dito sila napadpad sa Skull Cove Island, Skull Cove Cave. Mao ni sila ang bungo. So, ito sila, yung mag-asawa.
Dito sila nagpapatay na rin. Kalbos. Asa? Ano naman? Oh, nindot dito. So, lang kung ako. Ah. Nasa ibabaw pa rin tayo ng Carnasa Island at yes. Hoy, dito magdugay, proteinita. Mamaak. Ipaakan man ta dirig. Sunburn. Bilog ang mundo, guys. Kaya yung mga takot pang lumabas, labas-labas na. Just be safer lang. Punta kayo sa mga isolated areas, yung mga areas na hindi masyadong pinupuntahan. Na ngayon ay pinupuntahan na. Halos lahat yata ng sulok ng mundo ngayon may kainan na. Punta kayo habang hindi pa lahat ng tao may alam ito. Sobrang ganda ng Carnasa Island. Still nasa Cebu City, Philippines tayo. At nasa kadulo-duluhan ito ng Cebu, northern part of Cebu. See? Ang ganda. Wag makmukmuk. We are still in Carnasa Island, Cebu City, Philippines. We're in the northern part of Cebu. Picture perfect. Pag magasbang kasi itong bato, guys, ito yung tumutulong sa mga shorelines na yung mga alon hindi hampas ng malakas sa mga shorelines, kaya dapat hindi ito sinisimento. Kailangan iwan at panatiliin lang siyang ganyan. Yung nag-iisang bata na kasama namin, Island girl, ang ganda ng batang to. Di mo maligo, te? Di mo maligo?
After dire asa pa ta?